Masaya at makabuluhang ipinagdiwang ng City Government ng Tarlac ang taunang kapistahan bilang parangal kay San Sebastian nitong January 20 sa pamamagitan ng maayos at sama-samang mga aktibidad na pinangunahan ni Mayor Susan Yap. Ayon kay Yap, tampok sa pagdiriwang ngayong taon ang pananampalataya at aktibong pakikilahok ng komunidad na dinaluhan ng libu-libong bisita. Nagsimula ang selebrasyon sa isang banal na misa na sinundan ng Boodle Fight kung saan nagkaisa ang mga Tarlakenyo mula sa iba't ibang sektor. People just kept will pitch in the Boodle Fight for the parade will pitch in. So maraming mga business organizations, both mayaman, hindi mayaman, they came. Kaya it's so heartwarming and touched that we all came to help out, just to pull through with this fiesta. Maraming salamat sa kanila. Isa sa mga tampok na aktibidad ang malawakang Zumba activity. Kasama rin sa mga activities ang Miss Tarlac Beauty Pageant sa January 22, Music Festival sa January 23, Street Dancing Competition sa January 24 at Fun Run sa January 25. Ibinahagi ni Yap na nananatiling makabuluhan at maayos ang pagdiriwang sa kabila ng limitadong pondo. Aniya, humingi ang pamahalaang lungsod ng suporta mula sa pamahalaang panlalawigan na pinangunahan ni Governor Christian Tel Yap bilang co-sponsor ng selebrasyon. Inanyayahan ni Mayor Yap ang publiko na makilahok sa mga inihandang aktibidad at pinasalamatan ng mamamayan ng Tarlac City sa kanilang kooperasyon at aktibong partisipasyon. I'm inviting all our everyone to come and join us in our festivities. What's better is for the entire, lahat po tayo magkakasama, just showing love and compassion and remembering the courage and the bravery of our patron saint, San Sebastian. Ang Tarlac City ay may dalawang pangunahing pagdiriwang bawat taon. Ang kapistahan ni San Sebastian tuwing Enero at ang Foundation Day ng lungsod tuwing Abril. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.